Hi guys! Ngayon magluluto tayo guys. Luluto tayo ng shrimp buttered with garlic. And guys, linisan muna natin yung ating hipon. Gugupitin lang natin yung kanyang dulo-dulo. Ayan, para hindi matalas. Natin yan. So guys, magpainit lang tayo ng ating pan. At pag mainit na, lalagyan natin siya ng butter. Isunod na natin yung ating garlic. Next guys, isunod na natin ang ating shrimp. Ang ating hipon na ating nilinis kanina. Tatakpan muna natin siya. Ayan, once na mag-red na siya guys, maglalagay na tayo ng ating oyster sauce. Maglalagay na rin tayo guys ng magic sarap. At lalagyan din natin siya guys ng Sprite or 7-Up. Kung meron kayong 7-Up or Sprite, lagyan natin siya guys. And salt. Lagay rin tayo ng konting salt para balance yung kanyang lasa. Tapos natakpan na natin siya. A few moments later. Ayun guys, i-check na natin siya. Ayan. Ayan guys. Konti na lang yung kanyang sabaw at malapot na guys, oh. Ayan. Pwede na to siya guys, oh. Ayan na siya guys. Wow!